So hi guys, good morning. Ngayon pala is ipapakita ko sa inyo kung saan ako nag-film, kung saan ko ginagawa yung mga cooking vlogs ko. Tara! So guys, andito na tayo. Yan, charan, nasa office. So pasok tayo. So, dito po guys yung office namin. So, dito po usually ginagawa yung aking cooking vlogs. Ayan. Ayan yung kitchen. Hi guys! Welcome back! This is Ylarn and you are still watching on my YouTube channel! Ayun nga guys, panibagong araw, panibagong cooking vlogs na naman ang ihahatid ko sa inyong lahat. At guess guys kung ano yung lulutuin natin for today. Well, I do research. Ayan ha, pinag-research ko kayo para naman makapag-offer ako ng bagong recipe sa inyong lahat. So ngayon ang lulutuin natin is teriyaki pork stir fry. Ayan, actually, samahan nyo ako kasi ito rin yung unang beses na lulutuin ko to. But before we start guys, I'd like to thank everyone. Lalo na po sa shoutout pala sa ating GM. Ayan, at saka sa lahat ng ka-work ko dito. Kung mapapansin nyo or kung nakita nyo yung intro natin kanina, so dito usually ginagawa ko yung aking cooking vlogs. Dito yung setting. Ayan. So dito sa office guys. So I'm so thankful na inaalaw lang nila ako na dito magluto, ganon. Kasi syempre mas maganda yung ambience. So ngayon I think mag-i-start na tayo. Ayan. So ngayon ibibigay ko na sa inyo yung mga ating ingredients na kakailanganin. So, let's start with, of course, pork. Pork kasim siya guys, ito. Mas malambot kasi yung kasim compared sa pigi. So, pag halimbawa, pwede nyo siya actually mabilis sa palengke or sa supermarket, sabihin nyo lang pork kasim or di kaya pork tenderloin. Tapos, ipahiwa nyo na siya ng maninipis, yung parang hiwa ng pork steak. Ganon. Para mabilis lang siya maluto. Of course, meron din tayong cauliflower. Yan. So, hindi ko masyado maifo-focus sa inyo guys. Kasi, malayo eh. Tapos, meron din tayong carrots. Ayan. 1 cup of carrots. 1/2 cup of bell pepper, red and green. Tapos ito, wala siya sa ingredients pero sinamahan ko na rin onion leeks. Kasi parang feeling ko mag-blend siya dun sa mga gulay later eh. Tapos of course, salt to taste and pepper. Tapos ito naman guys, yung ating sauce na kakailanganin. Kailangan natin ng 1/4, ayan, 1/4 cup of soy sauce, 3 tablespoons of brown sugar, tapos ginger, garlic, ayan, tapos kakailanganin din natin later ang honey. So, 1 lang siya, 1 tablespoon of honey lang naman, tapos half cup or 1/2 cup of water. Of course, ang ating cooking oil at saka cornstarch or di kaya all-purpose flour can do kasi pampalapot siya later. Tapos, sa left side ko nakikita nyo meron tayong foil which is gagamitin natin later. Okay? Shall we start? So ayun guys, ang una pala natin lulutuin is i-stir natin yung gulay. So ngayon, kailangan natin ng cooking oil.
2 tablespoons of cooking oil. So, bali, gigisa na natin ang ating broccoli, ang ating carrots, ang ating bell pepper, at saka yung ating onion leeks. So, ito muna. Tapos, isunod ko na yung carrots, ang ating broccoli, tapos bell pepper. Ayan. So, i-fry lang natin. Lutuin natin siya 4 to 6 minutes. Yung palambutin lang natin siya. First, hindi masyadong luto. Kasi later on, babalik naman natin. So, bali, pasensya na kayo kasi hindi pa ako nakabili ng sandok. Actually, palagi kong nakakalimutan. So, ngayon, nagtsatsaga muna ako sa kutsara. Yan. Pag medyo malambot na yung ating veggies, ayan, pwede na natin siyang i-season ng salt. Ako, pinch lang. Tapos, ground pepper. Yan. So, pwede natin na siyang hangugin. Ayan. Since 6 minutes na. Ngayon, ilalagay ko muna siya sa bowl. Ayan. Tapos, iset aside muna natin siya. Pero, para hindi siya lumamig, i-wrap ko lang siya ng aluminum foil. Kasi kaya ko rin siya ginawang medyo half cook lang. Tapos pag tinakpan ko, maluluto siya. Tutuloy na yung buwan niya. So, ilalagay ko muna siya dito sa gilid. Ayan. So, ngayon, ready na tayo sa ating meat. So, gagawin natin. Kailangan ko ulit ng mantika. 2 kutsara. So, pag mainit na siya, ayan, so, ilalagay ko na yung ating pork casing. Ayan. Since mainit naman na. So, ngayon guys, bali hahalo-haluin ko lang siya. So, bali haluin nyo muna siya until mag-change yung color niya into white. Yung parang ganito. So, hayaan lang natin. Tapos yun pala guys, lagyan din natin ng salt. 2 pieces of salt. Of course, pepper, ground pepper. Yan. 2 taste. Tapos, haluin lang natin. Yan.
Tapos after guys, pwede na natin ilagay yung ating ginger at saka garlic. Ayan. Ayan. Tapos haluin lang natin siya. Tapos pakuluan natin siya ng 15 minutes. Kukuberin lang natin. Tapos habang naluluto or pinapalambot natin yung ating meat, pwede na tayong gumawa ng ating sauce. So bali ito yung kanina, yung soy sauce. Ilalagay ko na siya into mixing bowl. Pagsamasamahin ko na. Ayan. Ang ating brown sugar. Tapos, honey. Tapos, water. Tapos yung ating cornstarch guys, ito, o di kaya ay all-purpose flour. Lagyan rin natin ng water para ma-dissolve. So, aantayin natin na lumambot yung ating meat bago natin ilagay yung sauce. So ayun na nga guys, medyo malambot na ang ating pork. Pwede na natin ilagay yung sauce na tinimpla natin kanina. Ayan. Ayan. Tapos pakuluan lang natin siya. Mga 5 minutes. Para kumapit yung sauce. Ayan. So guys, ito na. Malapit na tayong makapagluto. Ayan. So malambot na yung ating meat. Tapos meron ng sauce. Konti. So ngayon, para lumapot siya, ilagay na natin yung ating cornstarch. O di kaya all-purpose flour na pinunaw. Ayan. Looks perfect now, guys. Ayan. So since luto naman na siya, pwede na nating ilagay ang ating gulay. Ayan. Pour lang natin. OMG, ate. There you have it, guys. So, yay! Ayan na! Tapos na! So ngayon, mag-plating na tayo. So ayun guys, ayun, nakagawa na tayo ng plating. Bali, lalagyan lang natin ng sesame seeds sa taas. Ayan. Tapos pati syempre dito naman. Kawawa naman pag hindi nyo nilang yun. So ayan, tapos na ang ating teriyaki pork stir fry. Ito na siya guys. So, pwede na tayong kumain. So guys, tapos na nga tayo na magluto ng pork or teriyaki pork stir fry. So ayun guys, madali lang naman siya lutuin actually.
So, kailangan mo lang ng konting, alam mo yon, puso. Diba? Kasi diba usually sinasabi ng mga cook, nagpapasarap daw ng kanilang niluluto is galing daw sa puso, which is true naman. I can attest to that. Promise. So ayun guys, if you like this video, please give a thumbs up, comment, and please do not forget to subscribe on my YouTube channel. And also guys, you can share this video. So I think that's all for now guys. Have a nice day everyone. Bye!